Sa panawagan nyo rin, itigil na itong pagpapatupad nitong tinatawag pong matatag curriculum. Yun po yung effectively reduces po yung learning competencies from 7, 5 learning competencies na lang. Language, reading and literacy, mathematics, makabansa, and GMRC, good manners and right conduct. Bakit po? Bakit nais yung ipatigil ang pagpapatupad nung matatag curriculum? Kagaya po niyan. So, ibang administrasyon na naman po ngayon. So, meron na naman po tayong bago na programa. So, from dating 7 yata na subject, ngayon binawasan na naman po. Alam po ninyo, dati naman po, yung mga subject is okay. Mga panahon po natin, mga panahon po dati. Ang kailangan po ng mga kabataan ngayon talaga is mabigyan ng maraming information. Education. Bakit pa niya? Kinang ipahuno ang matatag na curriculum na katong si Vice President Sara Duterte pa ang maoy Secretary of Education. Wala pa ko naka-undergo sa seminar kay grade 6 monggo na naka-undergo sa seminar sa matatag curriculum kay mga principals, mga MP o ang kinder grade 1 o grade 4. Wala yung kabaw sa unsay detalye. O gisulti ganina, ang matatag curriculum kay gipaggamay ang gidaghan nun sa subjects. Kay matud pa niya, kinahanglan ng mga bata o more information. Ha? Kinahanglan of more information? I don't know ha, kung mag-agree ba muna ako. Ako as a teacher sa math, kung pasubrahan ako og information ng mga bata, di na madawat kay base na yung makadawat ha kay itong mga bright kayo, pero ang majority sa eskwela sa elementary ilang kung mag-isip kay school kay lahi man itong grade level di pa mo ko kabaon sa inyo ito, pero majority sa mga eskwela dili tanan dali makakuha o maka-absorb. Gani ang 8 ka subject sa usa ka adlaw, overwhelming na sa ibang mga estudyante. Mingon siya nga kanang kinalan og daghang information. So tinuod lang ang information is available online. No, dili na kinalan hisgutan pa na sa eskwelahan kay gani ang mga bata kabalo na sa ubang information. Ang kinahanglan ay i-deal sa eskwelahan kay ang skills and mastery, dili kay more information. I don't know ha kung mag-agree ba muna ako, pero atong padayonon ni. Ang kailangan po talaga natin ngayon is concrete. Alam po ninyo, hindi lang po yan kasi ang mga isa sa mga naging problema na nakita natin. Halimbawa po yung blended learning po. Yung blended learning po, Nag-switch yung blended. Ang matatag na curriculum ba nag-endorse or nag-recommend ng blended learning? Kaya naitabo naman yung blended learning tungod atong pandemic. O wala o kabaon sa ang kung saan nasa sud sa matatag curriculum kung kinahanglan pa blended, itangtang ba ang face-to-face at 100%. Ganun nakaisgot siya ani. Kaya mo may rason nga nung ipatangtang ang matatag curriculum ko no. Kaya na blended learning, I don't know. nakita naman po natin, ang problema po dyan, pagdating po ng blended learning, yung tinatawag po natin via Zoom na mga pag-aaral, ang mga natututo po dyan, yung mga magulang, hindi naman... Agree ko yung mga ginikanan ko may nag-answer ato. Anisay ta ha, mga ginikanan kasi gara nag-answer ato, pili ang mga bata, labi na sa elementary o bisan sa high school. Po yung mga kabataan, nakikita po natin, ang effective way pa rin ng pagtuturo ay umattend po sa klase. At dati naman po, pag nagkakaroon naman po ng bagyo at nagkakaroon ng suspension ng klase, ang ginagawa po, nagkakaroon ng makeup class. Kasi po, hindi po talaga natututukan ang mga estudyante. Subot ba? Kaya gusto mo nila ipahunong yung matatag. Subot ba blended, hindi ang matatag curriculum. Bili na face-to-face. Nalibog ko. Ang isa pa po, yung Department Order number 2 na ipinasa po. Kani Department Order number 2 sa mga administrative or ancillary na mga task nila
sa Department Order number 2, maganda naman po yung layunin nito kasi po, dati po lagi pong binabanatan sa sinasabi, yung mga teacher daw, nagkakaroon ng mga administrative tasks, dapat nakafocus lang naman sila sa teaching pagtuturo po nila. Maganda naman po talaga yung layunin, pero in actual or sa totoong buhay po, hindi po ito napapatupad ng maayos. Bakit po? Kasi hindi naman po sila nag-hire ng mga job order o mga casual employees na gagawa ng administrative tasks. So in the end, yung mga teacher pa rin ang gagawa. So ano po ang nangyayari? So nananahimik. Check ko na kami sa matatag curriculum. Ang interview is about ipahunong ang matatag curriculum. Kaning DO, kung na ipahunong sa nagapil, ito naman. Kaya lang po yung teacher, pero kagaya po ng sinabi ko, dahil nga po meron pong Department Order number 2, napapatigil po yung mga kritiko tungkol po dito. Yan po yung mga... So ipahunong ko niya ang Department Order. Hindi, ipahunong. I-implement na naman ita. Bis na malipay ni Ana, ihunong nagapil. So ibalik ko ka ng administrative task. Kaya klaro. Kay kung wala ito na patuman, isag na ng PO, ang sakto, itarong yung implement. Bili kay ihunong ng kaya klaro. Mga ilan lamang sa mga nakikita po natin na masyadong mga ban-aid solution na pampolitik, maganda lang sa press. Pero ang totoo po, in reality, hindi naman po talaga maayos. Ang isa pa nga po yung catch-up Gisgutan ng Catch-up Friday, kananatak. Friday, kung malalaman po ninyo, nagkaroon po sila ng catch-up. Ang catch-up Friday, maganda po yun dahil kasi po, ting Biyernes sana, walang klase, ang gagawin lamang ng mga estudyante, magbasa. Then yun naman po talaga ang layunin nun, matutong magbasa. Pero ang totoo, paano po magbabasa kung wala naman po mga libro sa eskwelahan? Tapos na yung mga libro. Nga ko, alam ba, nanong ipahunong, nakapagita kasuway ko, nindot pa o pati. Papagod siya na fully implement. Pero pa ang school year 2024-2025, masugdan ang gatong matatag curriculum sa kinder, grade 1, grade 4, grade 7 ng mga grade level, mausa bilang subjects. Mapagita ka ba? O di panguhaan man. So, ang mga expectation sa mga teachers na dili lang kayo magaan ng trabaho, kung dili mo sayon sabton sa mga bata kay less man ang subjects. Yan ang ipahunong. Makapagita ka ba ang nindot na? Magkintahay, bati, usa siya ipahunong ang tanong. Ikaduha is, balik ko, ang say connect atong sa Catch-up Friday, hindi man to apil sa matatag curriculum. Mura naman to gibuhat tong Catch-up Friday tungod kay resulta to sa pandemic na tungod sa pandemic dahil hindi ko basa. Hindi ka apil sa matatag curriculum. O gadong DO na 2, Department Order number 2, parang labot sa matatag curriculum. Naglibog to. Tama mga teachers o yun ano, may pahunong ng matatag curriculum.